So ayan, naghihiwa lang ako ng kamatis, sibuyas, bawang para dun sa lulutuin ko na munggo na may karning baboy. Sa kwarto. Ikot to. Itong isasabaw ko, ito nga pala yung pinagkuluan ng karning baboy. Sarap! Ayaw talaga, Gina. Di pa! Pangit. Then Isinama ko na nga pala itong maikling video. Nagsimba nga pala kami dyan, kaya lang sarado pa yung simbahan. So, naisipan muna namin mag food trip na lang habang naghihintay. Kaunti lang naman itong mga pinamili ko. So ayan, bumili rin ako ng spaghetti kasi nag-crave ako. So yun, kasama to guys. Kaya lang kinain na namin.
Dalawa siya. So, hindi ko na na-video. Guys, ang dami nilang nahuli. Ayan, nagpadagat kasi sila ng madaling araw. So, ayan, may crab, isda, pagi. Ang laki niya, guys. Kabang kilo, oh. Pakabang. Sakto. Kabang kilo. Piramida. Hindi man po ano. Kain tayo, guys. So, ayan, ang dami naming ulam. Share ko lang. Pagi nga pala yan. Tsaka, crab. Ayan, ginata na may ano ata yan, gulay. May chicken pa nga. Yan yung tira kong chicken. Binili ko nung hapon. Makulimlim na yung langit dahil may parating na bagyo daw, pero tingnan nyo, signal number 1 na daw, pero ang tahimik pa rin ng paligid. So yan, nakakabahala po talaga yung mga ganyang no. So kailangan natin maghanda dahil may paparating ang bagyo. Mas okay na ready tayo at mag-iingat tayo, guys. Kung wala naman tayong gagawin sa labas, mag-stay na lang muna tayo sa bahay. Yan ba? Kit na. Kano yan? Madaling araw na po ito. Grabing lakas ng hangin. Nakakatakot. Sana safe ang lahat. At sana hindi na siya lumakas pa.